Ano to? Nakatago. Rare na Hawaiian tea plant. Yung muka na Hawaiian tea plant. Then, very artistic yung pagka-design ni Sir Dan dito ng kanyang mga halaman. Magandang araw sa inyo mga kapromde. Nandito po ako sa Barangay Salugon sa San Jose Camarines Sur. Madalas kong nakikita yung garden ni Sir Danilo Dacuya. Kaya minsan dumadaan ako dito but hindi ko siya natatimingan. Madalas kasi siyang busy pero one time na abutan ko siya dito kaya nakausap ko siya, sabi niya ayusin niya muna yung garden niya kasi puro parang napabayaan na dahil busy siya sa kanyang work. So sabi niya kahit wala siya pwede naman ako mag-video. Kaya kapromdi gusto kong ipakita ito sa inyo kasi na-amaze ako. Siyempre hindi mo akalain na yung naghahalaman ng isang plantito katulad ko rin at katulad din ni Plantito Tutoy na napakaganda ng garden nila. Although bago lang ako sa paghalaman at sila matagal na, siyempre humahabol din ako. Malilit pa yung halaman ko samantalang sa kanila talagang blooming na. Kaya ito kapromdi, gusto kong ipakita sa inyo kung gaano kaganda yung garden ni Plantito Dan. Siguradong ma-amaze din kayo at makakakuha rin kayo ng idea sa kanyang plant garden setting. Tara! Yung garden ni Sir Dan dito sa Barangay Salugon ay nasa tabing highway. Kaya pag dumadaan dito, kitang-kita kagad yung napakagandang mga halaman. Katulad na lang ng napaka-rare na hibiscus, variegated na hibiscus. Ayan, dito siya makikita sa tabing kalsada. Kitang-kita kagad yung napakaganda niyang dahon. Yung malalago na dahon na variegated. Sa likod ng hibiscus na variegated, mayroon siyang napakalaking croutons. Dilaw na siya. Kaya lang yung ibabaw hindi ko makita kasi masyadong mataas. Then tuloy tayo kapromdi sa medyo looban ng garden ni Sir Dan. Ayun, mayroon siyang variegated na gumamela. Then bugis or bougainvillea na kulay orange. Napakagandang tingnan. At sa baba, ayun, iba't ibang klaseng plants. Yung, I think, dipin ba siya or something Chinese evergreen or aglonema. Hindi ito aglonema, ang lalaki niya masyado. Parang Chinese evergreen siya. Then, bonsai na bougainvillea. Din ito mga kapromdi, sometime alam ko na pangalan nito pero yun nakakalimutan ko palagi. Napakagandang halaman nito. Bibihira lang yung may ganito pero dito sa amin, yung mga malalaking bahay kadalasan may nakikita akong ganito. So I think medyo mamahalin itong halaman ito. Kamukha siya ng parang oliba, parang ganun siya. Napaka-lush. Then ito ang laki-laki. Napakagandang tingnan. Variegated din siya kapromdi. Parang pandan siya. Hindi naman siya agave. But kamukha siyang agave na variegated. Hindi naman matigas yung dahon niya, malambot lang. Then meron din siyang yung parang saging. Masyado na kasing lush yung halaman niya dito, yung garden niya. Kaya natatakpan yung iba, variegated na rosal. Then yung parang saging-sagingan na plant.
At sa ilalim may mga Calathea zebra, then alocasia, at napakaganda ng pagka-trim ni Sir Dan dito sa sa kanyang tawag dito, Eugenia na plants. Parang bonsai siya, but nakatanim siya sa sa direct soil. Sa totoo lang kaprom, di napakarami niyang halaman dito na rare. Mga nasa likod-likod kasi masyado ng alas yung mga halaman ni Sir Dan. So ayun na natatakpan na yung iba, mga Calathea, ZZ plant, alocasia, sebrena, yung mga nakita sa ilalim. Din ito mga aglaw, ay mga Calathea. Din mayroon siyang baliti na bonsai. So I think bago lang itong tanim. Anong una kong pumunta dito, pinakita ito sa akin ni Sir Dan, doon sa likod sa harap ng bahay ng kanyang brother na sa likod, na isang teacher dito sa amin sa San Jose. Ano tong baligiti na nakatago dito? Baliti. Ano to? Nakatago. Korean ginseng. Korean ginseng ang tawag nito dito sa amin, pero sabi nila halamang gamot yan. Then Calathea ulit. Ayan, napakadaming plants dito. Hindi ko ma-identify talaga lahat. Kaprom di maraming mga magagandang halaman dito. Ayun, may croutons, then variegated na balite. I think ang ganda nito. Bakit kaya itinara ito ni Sir Dan? Siguro meron siyang binabalak dito na parang bibilyogin niya sa itaas, sa ibabaw. Then ayun, para magmukha siyang parang may tatlong nakausili na ulo. Then napakaganda ng crouton kaprom di. Ayan o, iba yung dahon niya. Iba yung dahon niya dito. Napakagandang tingnan. Parang rare yata ito. Then yung mga croutons sa likod, mayroon din siyang rubber plant. Hindi ko na mapangalanan. Alam ko ito kaprom yung parang anong tawag dito, snake plant. Ayan. Tapos mayroon siyang birkin sa likod. Then aglo, croutons, then ginseng plant. Crouton na nakakasilaw yung dahon. Yun, ito ibang klase naman itong variety. Parang hindi ko malaman kung anong klaseng halaman ito. Pero napakaganda niyang tingnan. Then ayan dito sa bandang bintana kaprom di, ito yung money tree. Gumapang na siya sa kanyang bahay, sa dingding ng kanyang bahay. Pero parang I think ginawa niya itong bonsai kaya lang napabayaan at gumapang na nga sa kanyang dingding. Umuugat siya kaprom di sa sa simento, mayroon siya mga ugat kaya siya dumikit. Meron din siyang crouton na Thai crouton. Then agave na maliit pa siya, variegated agave. Then yung parang pandan.
Ito naman yung ano, hindi ito anahaw, parang anong tawag dito? Equala. Ayan, mayroon din ako nitong ganitong plants. Kakaripat ko lang sa isang paso pero maliit pa siya. Then mayroon siyang rattlesnake na calathea at yung mga rare na Hawaiian tea plant, yung mocha na Hawaiian tea plant, then Hawaiian tea plant na orange. Napakaganda naman ng mga halaman ni Sir. At yung bonsai dito, mayroon siyang bonsai. Actually, nabibili ito sa Baguio dati. Nakabili ako nito dati sa Baguio. Sabi niya bonsai plant. Pero nung tinanim, hinayaan ko lang, humaba siya ng humaba. So parang hanggang ganyan lang talaga siya. Hindi naman siya tumataas, kaya siguro natawag na bonsai. But hindi naman siya bonsai. Yung ano niya lang, yung pagka-form niya is pang bonsai talaga siya. Then, ayan, napakarami. Very artistic yung pagka-design ni Sir Dan dito ng kanyang mga halaman. Yucca plant, sabi niya ito galing daw ito sa loob ng bahay. Kaya ang nangyari parang ano siya, parang tumama yata sa dahil tumaas siya. Yung place niya na nalagyan ay mababa, kaya yung yung talbos niya tumama yun sa pinakakisame yata. Then yung calathea niya na napakalas. Meron din siyang lindini. Hindi ko alam kung variety siya ng caladium, pero I think variety siya ng caladium. Then ayun, namumulaklak yung kanyang snake plant. Calathea or prayer plant. Then meron siyang dito kapromde yung deep well. So, usong-uso talaga sa probinsya yung deep well. Kasi nga, dito, ito yung source ng water nung mga unang panahon. Kaya, ayun naman, ayan, walang tubig. Kailangan yata binubuhay ito, binubuhusan sa loob para mabuhay siya. So, walang tubig, kailangan, para mabuhay siya kapromde, lumabas yung tubig, kailangan buhusan mo rin siyang tubig para pag ginanon mo siya, parang nag-absorb siya ng hangin sa ilalim, din yung tubig na kasama pa ibabaw. So ganun po yan. So nakikita nyo yan kapromde, yung mga croutons na makukulay, din mayroon siyang magic fruit. Napakaganda na crouton. Then pandakaki, at yun nga kapromde, meron siyang variegated na napakaganda at lush na baliti. Dito kapromde sa harap ng balcony, meron siyang mga aglo. Ay iba't ibang klaseng variety. Ayan, napakaganda talaga.
alocasia. Then mga collection niya ng iba't ibang caladium na white, pink. I think mga rare itong caladium na ito. Yung isa naman wala nang laman, natuyo na. Busy kasi si Sir Dan, napabayaan niya lahat yung mga laman niya. So buti nga inayos niya nung pumunta ako dito, medyo wala siyang kaayusan. Sabi niya ayusin niya, at ito nga inayos niya. Then croutons na napakaganda ng kulay niya. Ayan, very orange, pink. Ayan, ganyang kaganda yung crouton na ito. Then cypress sa kanyang taas, sa tabi niya. Ayan, napakalaki na. Olive. Ito parang sanado yata yung pangalan nito. Senado. Then variegated na oregano. Ayan. Parang magic fruit. Siyempre ka-promdi, dahil napakaganda ng kanyang garden at ito napakaganda rin ng kanyang coffee table. So ang laki ng kanyang coffee table, tamang-tama lang dito sa kanyang front yard na garden, but napakaganda niyang tingnan. Siguro kung mas maganda dito kung medyo may yung mga stone yung kanyang na kinalalagyan ng kanyang table, kasi parang dito pag umuulan, parang umaabot yung tubig dito, parang tumataas yung tubig. Kaya mas maganda kung medyo itaas yung dito lupa, then mayroon siyang mga stones para hindi maputik. Then syempre ka-promdi, napakaganda ng kanyang dito ng plants. Ayan, parang spider plant yata ito. At ayun ang crouton niya, napakagandang tingnan, pulang-pula, orange na orange pala. At yung kanya mga banda na orchids ay flowering siya. Medyo nasa taas yung flower niya. Mga bromeliad sa ibaba. At ang kanyang orchids na puti, hindi ko alam kung anong klaseng orchids ito, pero malainggil yung niya, pagka orchids yung bulaklak niya, malainggil. Then mga crouton sa tabi.
napakaganda at napaka-cozy. Sana all may ganito.
Ayan po mga kapromdi, nakita nyo po yung garden ni Sir Danilo Dacuya dito sa barangay Salogon, San Jose, Camarines Sur. So habang nagbibideo ako kapromdi, amis na amis ako at talagang naano ako, para bang na-inspired ako sa garden idea ni Sir Danilo. Napakaganda kasi ng kanyang mga halaman, matataba. At syempre, yung ibang klase yung pagkakagawa niya, pagkakalandscape ng kanyang mga halaman. At syempre, maganda talaga. So, ayun kapamde, sana na-enjoy niyo yung munting video ko dito sa Barangay Salogon, San Jose, Camarines Sur. At huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at pindutin po yung notification bell para updated ko sa aking mga bagong post na videos. Dahil napakarami ko pang magagandang videos na ipapakita sa inyo, katulad na lamang na nakita niyo dito sa garden ni Sir Danilo Dacuya dito sa barangay Salogon, San Jose, Camarines Sur. Maraming pong salamat at Diyos mabalos.